Pinuri ng World Health Organization o WHO ang blended scheme vaccination ng Angeles City Government sa pamumuno ni Mayor Carmelo Lazatin Jr. bilang isang magandang estratehiya upang mapabilis ang pagbabakuna at ilapit ito mismo sa mga residente. Sa pagbisita sa Angeles City ng kinatawan at surveillance officer ng WHO na si Dr. Johannes Getahon, sinabi niyang hindi pa raw siya nakakita ng estratehiyang tulad ng sa syudad. Dagdag pa ni Getahon, napakahusay daw ng estratehiyang ilapit ang bakuna sa mga komunidad. Nasaksihan niya ang pagbisita ng ronda bakuna sa barangay sa Pulong Kakutod kamakailan, kasama ang City Health Officer ng syudad na si Dr. Verona Guevara, City Social Welfare and Development Officer Edna Duason at Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Officer Rodolfo Simeon. Ani Getahon, isa raw sa pangunahing problema ay ang pagdadala ng bakuna sa mga komunidad. Pero sa Angeles City, mayroong mobile vaccination team upang magkaroon ng easy access sa bakuna ang mga Anghelenyo. Sa ronda bakuna sa barangay, tinutungo ang mga Anghelenyo sa kanilang tahanan gamit ang 3 mobile bus clinics. Habang sa sundo bakuna sa barangay naman, sinusundo ang mga Anghelenyo mula sa kanilang barangays upang dalhin sa 2 mega vaccination sites gamit ang 6 na bus at 10 jeepneys. Libre ang serbisyong ito para sa mga Anghelenyo. Ayon kay Getahon, ang house-to-house vaccination program ng Angeles ay dapat magsilbing modelo sa ibang local government units. Base rin daw sa kanyang obserbasyon, well-executed ang stratehiya ng syudad. Binisita rin ng kinatawan ng WHO ang roll-out vaccination sa Bagalang nito lamang Miyerkules, kung saan ipinahiram naman ni Mayor Lazatin ang mobile bus clinic sa nasabing bayan. Hinihikayat din ni Getahon ang publiko na magpabakuna upang mapababa ang banta ng transmission ng virus at tuluyan na itong mawala. Sa November 5, nakatakda na ring simula ng pagbabakuna sa mga edad 12 to 17 years old sa Angeles City. Ayon kay Mayor Lazatin, target tapusin ang vaccination sa mga menor de edad mula sa 33 barangay sa loob ng 10 araw. Samantala nitong November 3, nakapagtala ng 0 COVID-19 case sa syudad. Pababa na rin daw ang trend ng kaso sa nakalipas na 2 linggo. As of November 3, nasa 12,490 ang kabuang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa Angeles City. 128 ang aktibong kaso habang nasa 11,845 naman ang gumaling na. Nasa 570 naman ang nasawi dahil sa naturang virus. Jennifer Salenga, CLTV News.